Okay, class. Let's continue. Okay, so in the previous video, we defined lease, okay, lease term, and we discuss yung identification of lease. Okay, and as mentioned also in the previous video, accounting, okay, is a matter of perspective. Okay, at para hindi nga tayo ma-overwhelm. So, ang gawin natin dyan, okay, so unahin muna natin yung lessee. Tapos mamaya na yung lessor. Okay, so again, on the part of the lessee, so merong right, okay, to use the underlying asset. And in relation to that, meron din siyang obligation, okay, to make lease payments. And kung babalik nga kay lessor yung asset, meron obligation ng lessee to return the asset to the lessor. Okay? Now, ang requirement ng PFRS 16, okay, number 8 at commencement date. A lessee shall recognize a right-of-use asset and lease liability. Okay? So, actually before merong tinatawag na operating and finance lease. Okay, so both for lessor and lessee. So sa PFRS 16, effectively, nawala yung distinction na yun. So as a matter of requirement, isang model na lang. Okay, unless exempted. Okay, at ang requirement niya, okay, ng PFRS 16 at commencement date. So dapat si lessee mag-recognize ng asset and liability. Now the question is, why? Bakit ni require yung recognition ng asset and liability? So ang sagot dyan, letter C. Okay, so both A and B. And what are those? Yan, letter A. Because at the start of the lease, a lessee obtains yun nga, yung right to use an asset for a period of time. So in relation to the right to use the asset, so may asset. Okay, ang lessee. And then, if payments are made over time, so may liability itong si lesi. So, kaya pinaparecognize yung asset and liability. So, asset in relation dun sa right to use the asset. And then, liability in relation dun sa obligation to make lease payments. Okay. Also, letter B. Because the absence of information about leases Okay, on the balance sheet. So actually ito yung nag-trigger talaga eh, nung revision doon sa accounting. Okay, so meant that investors and analysts were not able to properly compare companies that borrow to buy assets with those that lease assets without making adjustments. Okay? So actually, as mentioned by the first chairman, of the IASB, si Sir David Tweedy, ito nga sabi niya eh. Okay, no, nga uh, talaga pina-project niya, gusto niya i-project itong leases eh. So, sabi niya nga, one of my great ambitions eh, before I die, is to fly in an aircraft, okay, that is on an airline's balance sheet. Okay, so kasi nga, itong si Sir David Tweedy, nung wala pa itong IFRS 60 nagtataka siya. Okay, airline company, pero pag tiningnan ang balance sheet, walang aircraft. Okay? So kasi nga, okay, before IFRS 16, so most of the companies, kaya ang ginagawa, ini-structure talaga yung lease na hindi mag-qualify as finance lease. So usually operating. So kung operating yan, hindi nga naman makikita sa balance sheet itong asset and liability. Kaya nagtataka siya, airline company na walang aircraft. So misa naman, bus company, walang bus. Okay, so kasi nga under operating lease. So yung operating lease is actually okay, off balance sheet financing. Okay, so kaya yun nga prior to IFRS 16, nahihirapan ang mga investors. So let's say, okay, itong si investor mag invest sa okay, uh, ang uh, issue niya. So kanino siya mag invest Kay company A ba or kay company B? So let's say pareho silang uh, okay, nasa airline industry. So, saan ba ako mag-invest yan? Kay A or kay B? So, itong si company A, bumibili ng uh, kaya asset using borrowed funds. Kaya pag tinignan mo yung balance sheet ng company na yan, nandun yung asset, nandun yung liability. Eh, itong si company B, nagre-renta lang. So, under operating lease. So, pag tinignan mo yung balance sheet, yun nga, walang asset, walang liability. So kaya ang mga investors na hirapan. Ang ginagawa nila before IFRS 16, kino-convert pa. So kino-convert pa nila yung FS okay para as if finance lease. Kasi kung as if finance lease 'yon, yun, yun doon mare-reflect ngayon ang asset and liability. Okay? So para maging comparable, si company A na bumibili using borrowed funds at itong si company B na nagre-rent. Okay? So considering na ang investors ay one of the primary users of FS. Uh, sino nga ang primary users ng FS? Those making investing, 'di ba? And credit decisions. So since kailangan ng uh, investors ng isa sa mga primary users yung information na 'yan. Ayun. So kaya talagang pinraject nila ito na dalhin. So ang, ang, ang objective talaga dyan, bring balance sheet or uh, rather bring asset and liability on the balance sheet. So kasi nga dati, nung operating list pa, off balance sheet siya. Wala sa balance sheet yung asset and liability. Okay, so kaya ngayon, so unless exempted, okay, so basta, okay, uh, may, basta yung list ay long term. Okay, tapos hindi siya low value, yon Makikita na natin sa balance sheet ng lessee yung asset and liability. Okay, at kailan i-recognize At commencement date. So again, bakit nga i-recognize? Ito yung reasons. So basically may asset, may liability, kaya kailangan i-recognize yan And then yun nga, so for better, uh, kaya for more useful information. So kasi nga nahihirapan, okay? So there is a need for that information. So in particular for the investors. And of course, others. Okay? So para mas madali nilang ma-compare. So, in deciding where to invest niya. Okay? So, kay company A ba or kay company At dahil dyan, ayan, problema natin dyan. Okay? So, yung i-recognize na asset at yung i-recognize na liability. Okay? So, para again, hindi tayo ma-overwhelm, isa-isa muna. Unahin natin itong lease liability. So, mamaya yung asset. Okay, and then as usual, yung ating discussion template So, yung NRMTPD. So, ganun din, okay, in relation to the lease liability and right of use asset, dapat alam natin yung nature. So, when to recognize, how much, yeah. transaction, so yung typical changes in the carrying amount. And then, of course, yung presentation and disclosure. Okay? So, dun muna tayo sa lease liability. Of course, ang nature niyan, okay, liability yan. Representing nga yung obligation to make lease payments. Okay, and as noted in the previous question, kailan yan i-recognize? -re at commencement date. Okay, at kailan nga, at i-recognize -re siyan, okay, unless exempted. ha So pagka yung lease long term, okay, tapos hindi siya low value, so recognize liability at commencement date. So, ito na ngayon ang question. At how much? Magkano yung liability na yon? So, that's number nine. So, at the commencement date, a lessee shall measure the lease liability at, okay, ang requirement ng PFRS 16, letter C. Present value of lease payments. Of course, that are not paid. Kasi kung bayad na yan, hindi na yan liability. So, that are not paid at the commencement date. Okay? So, yung lease payments na unpaid pa at commencement date, i-present value yan. So, yun ang i-recognize as liability. Okay? So, of course, para makompute yan, first, kailangan natin ng yung lease payments. Ano yung kasama dun sa lease payments na yon So, number 10. So, yung lease payments include, so ang sagot dyan, letter A. Okay, so yan yung mga babayaran ba? Babayaran ng lesi in relation dun sa right to use okay, the underlying asset. Okay, so briefly, ano ba yung mga kasama dyan sa lease payments na yan? Okay, so number one, yung fixed payments. Okay, so normally ha, fixed payment lang yung included. Pag variable, normally not included. Pero kung variable nga yan in form, pero fixed naman in substance, so kasama din yan. So yung tinatawag na in substance, fixed payments. So for example, okay, so yung payment, okay, nakakondition dun sa weather gagana yung asset or mag operate yung asset or not. Eh okay, kung reasonably certain naman na Okay, of course, hindi naman magagamit yan uh, kung hindi gagana yung asset. Then, so parang effectively, parang baliwala yung condition na yun. So, although naka okay, design siya na variable, pero kung ang substance siya, basically fixed yan, okay, kasi likely naman na magagamit ng lesi yung asset, then, okay, as if, fixed payment yan. Okay, then minus, kung meron man, least incentives receivable. Okay? So, ayan na. So, dapat fix yung payment. Or, although variable in form, dapat in substance fixed. Generally, kapag variable yung payments, not included. Okay? Pero pwede siyang included so in relation to number 2. Kapag ka yung variable payments depend on what? Index or rate. So, yan yung tinatawag na inflation. Inflation link payments. So pag inflation link yon included yan. Pero other than that, okay, so pag variable, so not included. For example, yung payments based on sales, payments based on usage. So yan yung tinatawag na contingent trend. So do not include kapag contingent trend. Okay, so yung mga variable payments. So pwede kapag inflation link. Tapos yan ay measured as at initially at commencement date. Okay. Next, number three. Amounts expected to be payable, ha? So, yung expected to be payable by the lessee under residual value guarantees. So, yan yung tinatawag na guaranteed residual value. Now, ano ba yung concept niyan? So, di ba nga, rented yan. Ang may-ari niyan, si lessor. So baka mamaya itong si Lesi hindi pag-ingatan. Okay, so at at the end of the lease term baka maging worthless na okay yung asset. Hindi na maparentahan sa iba ng lessor. Kaya to guarantee yung residual value, pwedeng i-require. Okay, so para pag-ingatan ba ng Lesi, pwedeng i-require ng lessor si Lesi na i-guarantee yung residual value niyan after using it. Okay, nakapagka let's say guaranteed let's say at 1 million. Okay, tapos ang nangyari nung at the, at the end of the lease term pina-appraise ang value niya 1 million. So, walang babayaran ng lessee. Pero kung nag-go below the guaranteed amount, yon magbabayad ang lessee. Okay? So, kaya lang hindi lahat isasama. Ha? So, yun lang expected to be payable. Pero siyempre, kapag silent, ang assumption natin, lahat ng guaranteed amount expected to be payable. So, yun nga lang, to be included in the lease payments, dapat ang magbabayad yan yung lessee. O kaya party na related kay lessee. E paano kung third party ang nag-guarantee? Ah, lagyan natin ang note. Excluded yan. Kasi kung third party guarantee, marireceive ng lessor yan, pero hindi manggagaling kay lessee. Okay? So, hindi marirequire si lessee na bayaran yan kasi third party guarantee. So excluding ha, third party guarantee. Relevant yan kay lessor but not lessee. Okay, so number four. So in case mayroong option to buy at sa US term nila dyan, at a bargain price or yung price is sufficiently lower than the fair value. So pag reasonably certain okay, na i-exercise -ie yung option to buy na yan, then yung option price, part siya ng lease payments. And para nga maging reasonably certain, dapat yung price bargain. Okay? So sufficiently lower than the fair value. Okay? When the option becomes exercisable. Okay? And then number five, so in case may termination option, okay, at dun sa pagdetermine ng lease term, kinonsider dun na iteterminate yung lease. So yung babayarang penalties. So in case of termination. Okay? But of course, ha, kasama yan pagka nireflect yan. Ha? Okay, kinonsider yan doon sa lease term. So that is, so nung i-determine na yung lease term, kinonsider na i terminate yung lease. And as a consequence of termination, may babayarang penalties. Okay? So yan yung lease payments. So yung lease payments na yan na unpaid pa at commencement date, get the present value yon ang i-recognize as lease liability. Okay? <clears throat> so, siyempre kung ipipresent value yan, merong discount rate. So, yun ang next question. So, number 11. So, discounted at what rate? So, ang sagot dyan, letter C. If available, letter A. So, yung interest rate implicit in the lease. Pero actually, ang nagko-compute kasi niyan, lessor. So kung yan ay ipoprovide ng lessor kay lesi, then determinable yung implicit rate. So kung hindi ipoprovide ng lessor yan kay lesi, pwedeng hindi determinable yan. So alternatively, kung hindi available yung A, letter B. So yung lesis, incremental borrowing rate. So again, so nung nagko sino nagko-compute ng implicit rate, lessor 'yan. So pag na-provide ng lessor, available kay lessee. E eh kung hindi, at hindi determinable ng lessee, then okay, incremental borrowing rate. Okay. Now, ano ba yung incremental borrowing rate na 'yan? So number 12. A no. So lagyan mo ng note yung A. So 'yan ay yung na-discuss natin before. So yan yung effective interest rate. So, yung rate na pag diniscount mo yung cash flows, nag i -e equal dun sa gross carrying amount of the financial asset. B, no. Ito yung pag... So, yung dun sa effective interest rate, hindi pa na-consider dyan yung loss allowance. So, kaya gross. Okay. So, pag diniscount yung cash flows, nag i -e equal sa gross carrying amount. So, pag kinonsider yung loss allowance, so, ang tawag na credit-adjusted. So, effective interest rate. So, ginagamit yung rate na yan dun sa mga financial asset na impaired na at initial recognition. So, yan, credit impaired when purchased or what originated. Okay, so, letter C, okay, no. Yan yung implicit rate or the rate implicit in the lease. At kung titinan mo nga yan, ang nagko-compute nga yan, si lessor. At kung hindi binigay nga yan ng lessor, balamang hindi available yan kay lesi. So kaya pag hindi available yung implicit rate ang ginagamit ni lesi uh, ay yung incremental borrowing rate. And that is delta. The rate of interest that a lesi would have to pay to borrow over a similar term and with similar security. The funds necessary. To obtain an asset of similar value to the right of use asset in a similar economic environment. In other words, eh what if? What if mangutang na lang? Okay? Tapos yung uh, inutang na yun, yun ang pangbili dun sa asset. So what if binili na lang? What if bumili na lang ng asset? Mangungutang na lang. So magkano kaya yung babayarang interest ng uh, kay Lesi? O oh, yun yung incremental borrowing rate. So what if? yan So instead of leasing the lessee will just buy the asset using borrowed funds. Okay? So, pag available, implicit rate. If not, then incremental borrowing rate. So, para ma-discount yung lease payments. Okay? Now, samplean nga natin. Yan, lagyan natin ng figures. Okay? So, that's the requirement. Initial measurement of the lease liability. Okay, so again, crucial dito yung lease term. So kasi yung uh, lease payments na yun, yun yung babayaran over the lease term. So kaya first, we need to check ano yung lease term dyan. Okay, so first bullet point. Lease term is 5 years. Pero yung lessee daw, may option to terminate the lease after 3 years. Again, pag may ganyang termination option, we need to consider yung intention ng lesi and at inception. Okay, so the lessee does not intend to exercise the option. So kung hindi naman pala i-exercise yung option na yan, then yung period covered by the termination option is part of the lease term. So meaning, the lease term is what? Five years. Since the lessee does not intend okay, to exercise the termination option. Okay? Now, yung equal annual payments, 310,000. Pero kasama yung 10,000 reimbursement to the lessor for annual executory costs. Ano ba yung executory costs? Yan yung costs of ownership. Yan bang pag ikaw ang may-ari, yung mga pinagkakagastusan mo. Okay? So, typical dyan. Yan, maintenance. Yan, insurance. So, yung uh, reimbursement na yan, for executory costs hindi yan payment for the right to use the asset so kaya consider 'yan as expenses when incurred ya tanggalin mo dyan yung 10,000 expension when incurred okay so net of the executory cost, 300,000 yung first payment made already at commencement date so ibig sabihin kung 5 years ang lease term nakabayad na ng first at commencement date so yung remaining payments na lang ang magiging liability. So, four payments remaining. So, the second payment made on December 31, year 1. So, the payment is advance. Okay. So, merong residual value guarantee. So, 200,000. Pero dun sa 200,000 na yon ang expected lang na babayaran ng lessee, 100. Okay. So, yun lang 100 ang i-consider. So, since hindi naman i-exercise yung termination option, ignore yung termination penalty. Okay, so ang given sa problem, incremental borrowing rate. So use 10%. So yung present value of lease payments not paid at commencement date, that's the initial measurement of the liability. At anong ang kasama sa LP or the lease payments? This one, 300,000 net of the executory cost. Okay? So, i-discount natin yung remaining fixed payments. Okay? So, 300,000. I-discount natin at 10%. So, dahil 4 payments remaining, 4 periods. So, again ha, paid na yung first, hindi na siya liability. Okay? So, the remaining 4 payments discounted at 10%, Four periods ordinary annuity since the next payment is after 1 year so the factor again ito yung formula so ordinary annuity 10% for periods then in relation to the residual value guarantee so as noted earlier dun sa number 10 so ang isasama natin diyan yung expected to be paid Eh doon sa 200, although 200 yung guarantee, 100 lang naman pala yung expected to be paid. O, oh, yun lang ang kasama. Okay, so 100,000 times the factor. Okay, pero itong factor, 5 periods ito. Okay, kasi at the end, in case, ha, in case lang. Okay, so magbabayad ang lessee. So at the end of year, 5 yan. So kaya 5 periods. Single cash So, yung present value ng LP, ito yung lease payments, 300,000 remaining at uh, 300,000, four uh, payments remaining and yung expected na babayaran doon sa residual value guarantee. So, yung present value niyan, yun ang initial measurement of the lease liability. So, number 13, bro. Okay. So as noted earlier, syempre, at commencement date, pag nag-credit ng lease liability, may debit yan. So magde-debit ng right of use asset. So at commencement date, sabay sila i-recognize asset and liability. So kaya lang, syempre, yung liability, yung hindi pa paid. Okay. Pero yung paid na, part din yun ng cost ng right of use asset. So discuss natin yan later. So in the meantime, just take note. Yung present value ng LP na yan, yan nga yung liability, no? i-plus mo yung first payment na 300. So, yung liability plus yung first payment, yun ang magiging cost of the right of use asset. Yan, mo ha, yung letter D. Yan. Plus, ito, basically, ito yon i-plus mo lang yung 300,000. So, yan yung cost of the right of use asset. Okay. Then, in this case, in-specify na 100,000 yung babayaran sa residual value guarantee. Eh, what if silent? Uh, pag silent, palitan mo lang to, Gawin mo lang itong 200. So, pag silent, isama mo lahat yung 200,000. And if that's the case, ito na yung answer. Okay. So, kung hindi in-specify ha, yung expected to be payable. Okay. So, that's initial measurement of lease liability. Okay, now, e eh, paano na yung after? So yan, na-establish mo na yung liability. Siyempre, magbabago yan. So paano na yung subsequent measurement? So number 14. After the commencement date, a lessee shall measure the lease liability by, so ang sagot dyan, delta. All of this. Okay. And that is, okay, this one. Start ka dun sa initial measurement, which is yun yung present value ng LP. Not paid at commencement date. Okay. So, di ba naka-present value yan? Oh, ito ha, ito napaka-importante yung concept nito. Tandaan mo, basta naka-present value, may interest yan. Okay? Para ma-account yung time value. At anong gagawin sa interest? Ayun, that's letter A. So by increasing the CA, the carrying amount of the liability to reflect interest on the lease liability. So kaya pag magre-recognize na ng interest, anong effect sa carrying amount? Increase. So yan actually yung increase in present value because of passage of time. So yung interest, okay, ang effect yan sa carrying amount, increase. Okay? So yan, dahil habang lumalapit ka sa settlement, nag increase eh, ang present value. So yan ha, basta pag may naka-present value, may interest yan. Okay? Then, letter B. So effectively, yung lease liability, parang installment note. So kaya yung payment, so ang effect niyan, syempre, mababawasan ang carrying amount. So reducing the carrying amount to reflect lease payments made. So in most cases sa mga problems, yan lang yung na-encounter natin. So maglilis, okay? So magi-increase because of interest, mababawasan because of the payments made. Okay? So pero magkakaroon din ng changes because of letter C. So because of what? Okay, reassessment or yung tinatawag na lease modifications or kung yung payment ay inflation link, syempre pag nagbago na yung basis, Okay, nagbago na yung index or yung rate, magbabago na rin yung lease payment. So, magkakaroon ng remeasurement. Okay? So, yung remeasurement, because of pre-assessment, pwede siyang plus or minus. Ganon din yung effect ng modification. Pwedeng plus or minus. Okay? So, yan yung subsequent measurement of the lease liability. Okay? So by the way ha, in relation to interest, so dati sa PAS 17, hindi naka-specify yan. Okay? Kung uh, paano ang treatment dyan. So pero sa PFRS 16 yan, in-specify na yung interest will increase the carrying amount. At yung interest nga, yan yung passage of time component. So dahil sa passage of time, dahil sa time value. Okay? So nag-increase yung carrying amount. Okay? At dahil nga installment yan, pag pinresent na 'yan sa balance sheet, syempre may current nan current portion 'yan. Okay? At 'yan 'yung problem sa number 15. Ang pinapa-compute non-current. Okay? So, here's the background. So, eto na 'yung subsequent changes uh pay okay, in lease liability or changes in carrying amount. So, ang requirement ha, non-current. Okay? So, details On December 31 year 1, Alessi leased a machine for its entire economic life of 5 years. So since the lease is long term, so recognized asset 'yan and liability. So the annual payments 500,000 due on December 31 each year. So yung first payment made in advance. So made at commencement date. Okay? So Ibig sabihin, kung five payments yan, eh nabayaran na yung first. So, four payments remaining. So, yun na yung magiging initial liability. So, dito ang given implicit rate, 10%. Now, the lessee learned that a third party guaranteed to pay the lessor a residual value of 200. Eh, ang nag-guarantee, sino? Third party. Eh, nung kinalaman dyan ng lessee. So, ignore. Okay, as noted earlier ha, kapag third party guarantee, just ignore. Okay, so hindi babayaran niya ng less. Okay, so discount the four payments remaining. Yun ang initial measurement of the liability. So, this one. Okay, 500,000. Discount at 10%. Okay, four periods. So, four payments remaining. So yung present value ng kay lease payments unpaid at commencement date. So that's the measurement initially. Now, in your material, for your convenience, meron ka diyang solution guide. So actually, dalawa yung pinrepare ko dyan. Yung PFRS 16 schedule, pay okay, and yung traditional. So doon muna tayo sa PFRS 16 amortization schedule. So considering nga yung requirements okay, ng PFR 16 as noted in number 14. So ito yon yung initial measurement. Okay, now, on December 31, year 2, ito yung second payment. Okay, so paano kinocompute ang interest? Previous liability balance, previous carrying amount times 10%. Okay, so that is similar to effective interest method. So my constant return on the carrying amount of liability. And as noted earlier, anong effect nito sa carrying amount increase? So plus interest. Then minus what? The payment. So previous balance plus interest minus the payment. So ito yung balance at the end of the reporting period. So ang balance sheet date, December 31, year 2. Okay? So, ito na yung balance niya. Kaya pag ang tinanong lang, liability at December 31 year 2, ito na yung answer. So, kaya lang yun nga, dahil effectively installment yan, may current, non-current portion. So, yung due within 12 months, okay, current. So, the rest, non-current. Okay? So, yung next payment date, December 31 year 3. So, previous CA times 10%. So that's the interest. Again, anong effect 'yan sa carrying amount increase. So minus 'yung payment. So on December 31 year 3, ito 'yung balance. Therefore, as of this date, ito 'yung end of reporting period. This is the balance. Okay? So itong portion na ito not payable within 12 months. So that's the non-current portion. So number 15, bravo. Okay? Then kung kukunin mo yung current, just get the difference. So, balance at December 31 year 2 minus yung non-current portion. So, yung difference, current. Okay? Now, okay lang no pag kaganyan kasi effectively after 2 years lang ang hinanap. Eh paano kung ang term 20 years? Tapos ang hinanap, get the carrying amount after 10 years. Oh, ka trabaho naman kung gagawin mo pa ng schedule. Ang maganda sa schedule, mapasilitate yung entries. Pero kung yun nga, eh 20 years si, eh. Tapos sinanap carrying amount after 10 years. So, masyadong ano yan, inconvenient. Kaya may shortcut. So, paano shortcut nito? Okay. So, again, basically ano itong amount na to Present value as of this date. Ano itong amount na to Present value as of this date. Kaya itong amount na yan, present value din yan as of this date. Kaya ang shortcut, simply discount the remaining payments. So as of December 31 year 3, ilang payments na lang? So di ba as of December 31 year 1, four payments na lang yan. Eh kung nakabayad na ng 1, 2. So two payments remaining. So itong amount na ito is basically present value ng two payments remaining. So the shortcut, okay, discount the two payments remaining discount at 10% two periods ordinary annuity. Okay, kaya lang notice may konting difference and that's because of rounding kasi naka-round up eh, 'yung ginamit nating factor. Okay, so yun ha. So pagka-hinanap lang carrying amount, i-discount mo lang ang cash flows. 'Yung LP, 'yung lease payments kasi actually although lease liability 'yan, pero para din siyang FL at AC. Tapos basically yung method, effective interest. So doon sa previous discussions natin, no? di ba? Pagka yung FL or FA naka-AC, so naka-amortize cost, basically present value lang yan na cash flows. So ito naman, present value of what? LP. Okay? So yan yung PFRS 16 schedule. Now, ang problema nga lang, pagka ganito, kukunin mo pa yung difference para makuha mo yung current. So, Repair to the uh, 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 other schedule Ito yung traditional Yung traditional, this one Okay So yung payment Ina-allocate muna saan? Interest And okay, bago yung principal So under the traditional schedule So para bang nag ng loan So yung payment okay, Interest and then principal So para makuha yung liability balance Previous balance minus yung principal payment. So, you will get the same. Okay? So, instead na plus interest minus yung payment, so, under the traditional approach, so, minus mo na lang yung payment applicable to principal. So, ang maganda dito sa traditional, ito, readily available yung current, then, ito yung non-current. Okay. <laughs> yeah. So again, ah so ito yung traditional. So either is acceptable. Okay? So whether you use yung PFR is 16 format or this one, okay? So acceptable pareho yan. Kaya lang ito ang problem. So walang problema actually pagka nag-coincide yung accounting at yung lease year. So every payment date, same lang naman yung liability balance. Ang problem lang dyan kapag hindi nagco-inside yung accounting at yung lease year. So let's say, yung payment every January 1. Okay? So kung yung payment ay every January 1, every December 31, meron ng interest incurred but not yet paid. So pag ang ginamit, traditional approach, ang mangyayari dyan, ito. Okay, let's say, babayaran pa to next January 1 year 3 pa. So meron ng incurred not yet paid. Traditionally, nag-a-accrue ng interest. At anong entry doon? Pag nag-accrue ng interest. Debit, interest expense. Credit, interest payable. So traditionally, yung interest payable na yun, nire as part of trade and other payables. Kaya hindi niya naapektuhan yung liability. Kaya lang, anong requirement ng PFRS 16? So yung interest, hindi yan dapat i-report as interest payable. So yung interest, dapat yan increase in liability yan. Kaya under PFRS 16, ano dapat ang entry pag mag a ng interest? Debit, interest expense. Tapos ang credit dapat lease liability. So sa PAS 17, interest payable talaga 'yon. So pero ngayon, naka-specify mismo sa standard na yung interest is increase in liability. Kaya pagka in lang ha, hindi magko-co-inside yung lease year, tsaka yung accounting year. So, pag mag-a-accrue ng interest, debit interest expense, pero dapat ang credit, hindi interest payable. Lease liability. Okay? So, kaya pwede pa rin ito, pero yun lang ha, i-take note mo yung pag-accrue ng interest. Dapat i-credit doon lease liability. So, ang maganda nga kasi sa traditional, kitang-kita yung current, non-current portion. Okay. Now, actually, nag-release dito ng guidance ang PIC doon sa pag-compute ng current, non-current portion. Okay. So, ito yung usual okay, na pag-compute. So, paano yung alternative? So, that's number 16. So, in accordance with PIC Q&A 2019-11, how is the split between current and non-current portion of a lease liability calculated at each respective year end. So ang sagot dyan, letter C. So lagyan ng note yung A, yan yung preferred. Yan yung ginawa natin dun sa problem. So yung current portion of the lease liability is yung principal portion due to be settled in the next 12 months. So yun nga, yung payment para bang ina-apply sa interest and principal at yung principal amount due next year or within 12 months, yun yung current portion. The alternative is letter B. Simply, iti-discount mo lang yung next payment. Okay? So, eto yung preferred ha, yung letter A, yung letter B, alternative. So, kaya going back dun sa previous problem, so dahil silent, ang ginamit natin, okay, itong, okay, preferred. Eh paano kung sinabi dyan ang policy ng company alternative? So mag-iiba yung answer. So lagyan ng note. So applying PIC Q&A 2019-11 paano ko-compute yung current portion? Simply, yung next payment na 500000 get the present value. So 500000 times present value of 1 at 10% one period. Or simply, i-divide mo na lang ng 1.11%. So, that's the current portion. Okay? So, to get the non-current, so, get the balance. So, ito yung balance, no? Okay. Eto eh, yung current portion. So, the rest is what? Non-current. So, kaya lagyan ng note, ha? Yung number 15. Okay? So, yung letter B, yan yung preferred. So, ito namang letter, okay? A alternative. So, either is acceptable. So, matter of ano lang ito. Okay? Preference. Okay? So, pero syempre, pag silent, dun tayo sa traditional. Okay. So, again, in this problem, same yung accounting and lease year. Parehong calendar year. Eh, paano kung, okay, hindi nag-coincide? So, yun yung next problem. So number, okay, 17 and 18. So magko-compute tayo ng lease liability. Ang end of the reporting period, September 30, year 2. And then total interest expense for the fiscal year ended, September 30, year 2. So yung accounting fiscal year. Ang period covered niyan, ito. Okay, October 1 to September 30 eh yung lease, calendar year. So, allocation problem. But, yung situation sa notes and bonds na hindi nagko-coincide yung accounting and okay, bond or note payable year. Okay? So, details. Commencement date, January 1, year 1. Term, 5 years. Okay? Again, dahil long term yan, may asset at may liability yan at commencement date. Okay? So, economic life, 8 annual payments in advance 12,000. Okay, binigay na yung present value of all to ha, all the payments kasama na yung first payment. So kaya kunin mo yung difference. So ang ginamit na rate diyan 8%. So present value of all the payments minus yung first payment na 12. So yung difference, yun na lang yung liability at commencement date. And then for your convenience, meron ka uling solution guide using PFRS 16 format. Okay, so this one, paano nga ito na-compute? Ito yun, 51,745, present value of all payments. So minus yung paid already na 12. So yung unpaid at commencement date, yun ang initial measurement of the lease liability. So yung payment is every January 1. Okay, so again, paano nga compute ang interest? Previous balance, previous CA times okay, implicit rate. So times 8%. So okay, lang ito nga ang problem. Okay? So ang payment dito, 'di ba, every January 1. So ito, although binayaran ito ng January 1 year 2, pero applicable 'yan in year 1. Okay? So plus interest minus yung payment. So, ito yung balance at January 1, year 2. Okay? Then, year 3, ganun din. So, although ito, binayaran ito ng January 1, year 3, pero applicable yan in year 2. So, plus interest, okay, minus the payment. So, balance. Okay. So, ito nga. Since hindi nag-coincide yung accounting, and this year, mag-a-allocate tayo. So using the solution guide, ang available sa atin na carrying amount as of this date. So we can start from here. So as of January 1, year 2, balance. E ang kailangan natin as of September 30, year 2. So consider yung passage of time. Okay, yung increase in present value because of passage of time. So, yun yung interest. So, from January to September. Okay, again, as I noted, uh, as I mentioned earlier, ito nga yung although paid ito ng January 1 year 3, pero interest siya ng year 2. So, kuha tayo dito ng 9 months. So, 2474, yan yung total interest ng year 2 times 9 over 12. Okay, di ba nga babayaran pa yan January 1 year 3 Ano magiging entry nga ulit dyan? Debit, interest, expense credit what lease liability. So again ha, yung accrual ng interest hindi na interest payable ha. Okay, so uh, required na siya na increase siya in lease liability. So ito yung CA January 1, year 2. So nag-increase because of interest from January to September. So as of September 30, year 2, that's the carrying amount which is actually yung present value ng lease payments as of that date. Kasi dapat naka-present value to eh. Yung lease liability, dapat yung present value na, present value yan ng L. So, 17, okay, letter C. Okay. And then, number 18. So, na-compute na natin yung interest January to September. So, let's get Okay, October to December. Okay, so yung October one, So December 31 year 1, ito yon. So again, uh, although binayaran to ng January 1 year 2, pero interest siya ng year 1. So kuha tayo dito ng 3 months. So 3 over 12. Okay? Then as computed earlier, yung January to September, 9 months. So ito yung year 1 interest, get 3 months. Ito yung year 2, get 9 months. So total interest expense, okay? For the fiscal year, okay? Ended September 30, year 2. So 18, letter A. Okay, so yan ang changes in the CA of the lease liability. So initial measurement, yung present value ng LP unpaid at commencement date plus mo yung interest. Okay, so again, basta naka-present value, may interest yan. At ang effect nun sa carrying amount, increase. Then minus yung payments. Okay, now, e eh, paano kung, uh, paano ba yung reassessment? Ano ba yung modification na yan? So, mag-affected din yan, ang carrying amount. Okay, so paano ang accounting dyan, in particular? So, yan ang pag-usapan natin in the next video. Okay?